ganda. Ayan, Fresh. si Tita Tess ang may-ari niya. Tita Tess Felina. Siya rin na ng bahay ko. Nag-interior ng bahay ko. Original. Since 2007. Ayan ha, thank you. At syempre yung mga nurses natin dyan, basta M-Play sponsors kayo, ay naku, ang laki ng chance niyo na makapunta ng New York. Ayan lang, mga White House Care. Yes! Makapunta kayo dyan, Malay ninyo makapagtrabaho kayo sa New York o makapanihan din kayo eventually kung saan ito yung pamilya ninyo. Why not? Diba? Ay, ang ganda ng bigayan dyan per hour. Oo, nakakaloka. Oo, kaya tumawag na kay Candy Chick yan. Yes, huwag po kayong kabahan. Correct. At syempre pa, ito pa rin po ang inyong lingkod, Papa o si Noji Diaz na lagi nasasabi at napapaalala sa inyo na sa tuwing gigising po tayo ng umaga. Huwag na huwag po tayong kakalimot, ha? Pasalamat sa Panginoon. Kaya tayo kayo nang ginising. Ibig sabihin, may mission pa rin po tayo sa buhay. Sabay sa amin! Every day, it's a blessing!